Magandang araw. Halina at gawin nating kapaki-pakinabang ang araw na ito, sa tulong ng mga aralin, na ating matututunan ngayon. Ang ating tatalakayin ngayon, ay ang pagtukoy ng mga salitang magkatugma. Sa pagtatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang makatutukoy ng mga salitang magkatugma. Basahin natin ang tugma na binibigkas ni Juan habang naliligo siya sa ulan. Pansinin ang mga salitang nasa hulihan ng bawat linya. Ulan-ulan, pantay kawayan, bagyo-bagyo, pantay kabayo. Ano ang napansin mo sa mga salita na nasa hulihan ng tugma? Tama, magkapareho, o magkasintunog ang hulihan ng mga salitang ulan at kawayan, gayon din ang mga salitang bagyo at kabayo. Ang mga salitang ito ay magkakapareho ang tunog sa bandang hulihan. Ang tawag natin dito ay salitang magkatugma. Ginagamit ang mga ganitong salita sa pagsulat ng mga tula, dahil maganda ito sa pandinig o masarap pakinggan. Subalit kailangan ninyong tandaan, na pareho man ang kanilang tunog sa bandang hulihan, magkakaiba pa rin ang kanilang ibig sabihin o kahulugan. Narito ang iba pang mga halimbawa ng mga salitang magkakatugma. Langka, bangka, buko, sako, kalabaw, sabaw, nyog, bubuyog, dahon, kahon, baso, laso, lata, mata, lapis, ipis, tulay, gulay, puso, paso, gulong, talong, sanga, banga, itlog, ilog, prinsesa, tasa, gabi, tutubi, sabon, ibon. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.